Mga kababayan, kamusta na po kayo at welcome na naman po sa isa na naman nating live with Dr. Batu. Eh nag-live na ako kanina, eh ako yung gusto ko uling mag-live. Dahil gusto ko pag-usapan natin itong asukal. No? Hindi diabetes ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin ay yung presyo ng asukal at ang pag-uusapan natin ay yung demand at supply ng asukal. Yan ang pag-uusapan natin. Pero syempre, Bago tayo magtuloy-tuloy ha, kung nanonood po kayo at hindi pa kayo nakapag-follow, please follow yung ating Facebook page. Click niyo po yung follow. More than 50,000 followers na po tayo. Dito naman po sa YouTube, kung nanonood kayo sa YouTube, eh, pakiclick po yung subscribe. Kung nanonood kayo na Facebook o YouTube, pakiclick po yung um, share, pakiclick po yung like, yung thumbs up para po makarating itong video na ito sa nakararami nating mga kababayan. So, yan ang topic natin ha, asukal. Okay. Um, alam nyo, napaka-controversial na topic niyang asukal kasi maraming sektor ang apektado dyan. Nandyan na ang sektor ng, um, ng mga planters, nandyan yung mga millers, nandyan po yung mga traders, at nandyan din po, nandyan din po yung mga industriya na nagkokonsumo ng asukal. Okay, yan yung mga mga gumagawa ng matatamis na inumin at mga pagkain na ginadamitan ng asukal. Kasama na rin dyan yung mga panaderya. At nandyan din po yung mga consumer na kagaya natin na bumibili ng asukal sa pang-araw-araw. Kaya napaka-delikado uh, at komplikadong issue po yung asukal. Parang yan yung sa bigas, di ba? Ah... Uh, maraming sektor ang apektado. Ayan, sabi ni Miko Panlilio, magandang araw, Doc Bato. kamusta ka rin, Miko Panlilio. Oy, yung mga gusto magpa shoutout out dyan, eh, pakilagay po yung inyong location para mabati ko po kayo. Ayan. At uh, kung kayo po nagpadala ng stars, eh marami pong salamat. Yung magpadala ng stars, eh re-replyan ko po kayo mamaya. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan. So ganito, ganito nangyayari mga kababayan. Gusto kong, gusto kong i-discuss sa live na to yung sitwasyon ng merkado ng asukal. Kasi gusto kong ipakita sa inyo na merong nangyayari nakakaiba sa merkado na to. Ayan. Maganda siguro kung magsisimulan natin yung ating analysis ano. Uh, kung titingnan natin yung yung balita muna. Doon muna tayo sa balita. Okay? Uh, sa balita muna tayo. Uh, ang sabi sa balita, ito, sabi dito, ayan ha, sabi ng CNN Philippines, ito po ay nung August 16. Sugar shortage hits, sorry, sugar shortage in pH hits top soda producers. Ayan, so meron daw shortage ha. Ito po ay nung August 16 pa po ito. Sabi dito, uh, yun daw pong mga leading players ng mga soft drink industry ay kinumpirma nung Mart na karang Martes na meron daw pong kakulangan sa refined sugar. Ayan habang daw po yung bansa ay eh, struggle sa pag-increase ng presyo nito, domestic prices. Sabi dito, yung industriya daw po ay, ay humhinak, humaharap daw po sa isang kakulangan o kasalatan sa premium refined sugar ay pangunahing sangkap sa kanilang mga produkto. Yan po ay sabi ng Coca-Cola, Pepsi-Cola at ARC. Sabi daw po eh, sila daw po eh nakikipag-ugnayan, uh, we are working closely sa kanilang mga stakeholders ng industriya at ng pamahalaan para daw po ma-address yung sitwasyon. Papasalamat daw po sila sa kanilang mga customer at sa publiko sa kanilang pagsuporta sa kanilang mga produkto. Sabi pa dito, yun daw uh, statement na galing dun sa mga uh, producers na yan ano, ay uh, nag, uh, sa harap daw po ito ng piyasko doon sa sugar order number, uh, I think was number 4. Uh, para po dito sa ano para po sa pag-angkat ng asukal ayan sabi it was later branded as illegal since the official who signed the document ay hindi daw po authorized on behalf of President PBM uh, sabi daw po dito si uh, Undersecretary Andres Sebastian ay sinabi pinirmahan daw po niya yung order base po sa datos na presenta sa kanya ng Sugar Regulatory Administration. Pag-aaralan natin yung datos na yan na galing mismo sa SRA. Ha? Ngayon sabi, there is a clear indication daw of a rapidly diminishing supply of sugar. Ayan. So meron daw pong so, uh, uh, supply na, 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 na di diminish daw po. At yung current supply daw po ay mauubos ngayong Agosto, ngayong buwan na to sa katapusan ng crop year 2021-2022. Kasi nga tatapos na yung crop year, magsisimula na bagong crop year sa, sa, sa tubo. Sabi dito, yung nag-cite daw po sila ng datos, ano, na sa SRA, na ano to na na galing na, na sa galing din po sa Philippine Statistics Authority, sa NEDA at sa US Department of Agriculture, sabi dito yung average annual supply ng sugar mula 2015 to 2019 ay around 530,000 metric tons at ang average annual deficit daw po ay nasa 203,000 metric tons sa raw sugar at 332,000 metric tons for refined sugar. Ayan. So, Makikita natin mamaya kung ano po ba talaga yung nasa datos, ano? Yan. Makikita natin kung ano yung sinasabi na datos na mula sa mismo sa Sugar Regulatory Administration. Pero bago yan, ano, yung mga nagpapabati muna dyan, sabi ni J.C. Alfon. Hi, Dr. Batu. Good job in sharing this wonderful information. Salamat sa iyo from Bahrain. Si Maria Elena de la Peña, magandang hapon sa inyo po dyan watching from Negros Occidental. Eh, maraming tubuhan dyan sa Negros Occidental. Uh, nanonood po sa Pasay Samar, uh, si Ray Yanko, magandang araw sa iyo. Si Empoy Palaboy, nandiyan palagi. Ano? Uh, si Samson Lopez, kamusta po? Uh, from Lipa City, Patangas, magandang hapon. Ito si Ralph Mascarinas, first time nanonood po sa ating live. Welcome po, welcome na welcome. Paki-click po yung share para makarating po itong video na to sa nakararami nating mga kababayan. Si Denden Den Gumpal ay nakaabot din sa ating live na natnood sa Hong Kong. Si uh Humba Bulad nanonood po from New Zealand. Magandang uh, araw po sa inyo at si Miko Panlilio magandang araw nanonood mula. Alam ko to mula Pampanga ito. Okay. So sabi eh meron daw uh, kakulangan, may kasalatan ano. Buti pa tingnan natin yung ano, tingnan natin yung uh, datos noong nakaraang taon. Doon muna tayo, ano? Bago tayo pumunta sa datos sa ngayon, gusto kong muna ipakita sa inyo ano bang ang nangyari noong nakaraang taon? Noong September, kasi nga di ba, papasok na yung buwan ng September, ano? Diyan na sinasabi nila na magkakaroon daw ng shortage. Kaya ano kaya nangyari noong September noong nakaraang taon? Kasi we will learn kung ano yung takbo ng datos based sa historical ano eh uh, historical evidence kasi ganito yan eh, yung mga datos na ganyan mga kababayan ano uh, yung, yung datos ng SRA na yun, for example sa production ng asukal meron yung pina sa datos na cyclicality may cyclical pattern yan at yung cyclical pattern yan pwede nating magamit yan para makapag-predict tayo kung magkakaroon ba ng kakulangan sa mga darating na panahon, di ba? So titingnan natin yung nakangyari nung nakaraan para makapagbigay tayo ng analysis o prediction sa mangyayari sa kinabukasan. So ano po ba ang pinapakita ng datos mula sa Sugar Regulatory Administration? Pakita <clears throat> ko po sa inyo. Ito po yung demand and supply situation noon pong crop year 2021-2022. Ganyan po sila magbilang yan. Eh. Medyo ako nga rin mismo nalilito sa mga sa mga taon nila no pero it, ito pong datos na pinapakita ko sa inyo ito po yung datos noong September 1 up to December 12 nung nakaraang taon so, ibig sabihin exactly yung yung gusto nating makitang datos kung kung pag-aaralan natin di ba last year explain ko sa inyo yung datos ha punta tayo sa hindi ang usapin natin hindi yung raw sugar ang pag-uusapan natin is yung refined sugar. So, punta tayo sa refined sugar. Ayan. So, sa refined sugar ang ang ating unit of measure mga kababayan is metric tons. Yeah. So, nung nagsimula yung period na to, September 1, di ba? Meron tayong tinatawag na starting balance. Ito yung na carry over mula doon sa production cycle noong mga nakaraang buwan. Okay? So, ibig sabihin, nung nagsimula ang September 1, doon sa ating mga mill Meron pong one, uh, mahigit 143,000 metric tons doong pasimula pa lang ng September 1. Na carry over 'yan mula doon sa nakaraang buwan. Bukod pa yan, nag-import din ng mga nakaraang buwan. Na carry over po 'yan uh, to September 1 at umabot po yan ng mahigit 51,000 metric tons. Okay? So, pag ngayon, bukod pa yan, mula September 1, hanggang December 12 ay nag-produce po yung ating mga planters. Nagkaroon po ng production. Ang production po niyan is 181,000, mahigit 181,000 metric tons. Okay? At uh, hindi hindi lang po 'yun ano. Doon sa pagitan po ng September 1 up to December 12, nag-import din po tayo ng mahigit 37,000 metric tons. Yan po isaklaw ng sugar order number 3 noong 2020-2021. So madalit sabi, noong nakaraang taon, noong nakaraang taon, from September 1 to December 12, ang atin pong total supply was mahigit 414,000 metric tons. Malinaw po yan ha. Yun pong supply, yung available po nung period na yan, noong nakaraang taon, 400 414,000 and 44 metric tons. Okay, so yan yung total supply. Next. Syempre, may demand po yan, 'di ba? May demand yan. Okay. So, um, ang domestic use, okay, big sabihin ito yung mga ginagamit natin sa industriya, nandiyan na yung mga kinokonsumo ng mga panadero, mga pagkain yung 'di binibigyan natin sa mga supermarket umabot po ng mahigit 200,000 metric tons, okay? hindi lang po yon. mula dun sa mga inimport natin na dun sa supply di ba? may importation tayo na na 51,000 plus 37,000 metric tons mahigit di ba? mula doon nag nagkonsyung tayo ng mahigit 83,000 metric tons. okay, eto na. ang total demand po ay 284,000 metric tons. So, madalit sabi ganito, titingnan natin yung balance. Nasa baba po yan, mga kababayan ito, nakalagay, oh, total refined sugar balance sa refinery. Sabi dito, 124,000. Paano ito nakuha ang 124,000? Inag po natin yung supply mula sa meal ng umpisa, which is 143,000, plus yun pong production na mahigit 181,000, And then, i-minus nyo po yung domestic use. At makukuha po ninyo itong 284, sorry, makukuha nyo po itong 124,621,000 metric tons. na gets nyo. Kung hindi nyo na gets eh, i-rewind nyo na lang. <laughs> i-rewind nyo, okay? So, doon naman po sa mga in-import natin nung nakaraang taon, e eh, may balance rin. Kasi nga, yung total import natin ay eh, pag in-add nyo po itong 51 at saka itong um, uh, 37,000 metric tons, ibawas nyo po yung 83,000 na kinonsumo mula dun sa mga import, eh may balanse po na import na 5,000 mahigit metric tons. Pag inad nyo po yan, yun pong total na natira, balanse po, is 130,000 mahigit metric tons. Ano pong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, noong panahon ng September 1 to December 12, noong 2021, ay meron pong pasobra sa production. Hindi po nagkulang kasi nag-import din tayo. No? Nag-import din tayo. At uh, ang in-import nga natin na refined sugar, ay may, may balanse na sumobra masumobra ng 500, sobra-sobra ng, so, sobra, sobra ng 5,000 metric tons. Okay. So madalit sabi, Uh, may importation na naganap, di ba, may importation na naganap, anong naging epekto nito sa presyo ng asukal noong mga panahon na yon? Pero bago tayo pumunta sa mga presyo ng asukal, eh, magwala nga gusto magpa-shoutout dyan. Sabi ni Ed Junicio, eh, mainstream media shortage. Eh, <laughs> mainstream media. Ayan. Um, tingnan mo natin yung presyo. Ayan. Gusto ko pakita sa inyo yung presyo, eh sa Metro Manila ha, presyo ito. Noong mga panahon na 'yan, uh, ito po e, eh, puntahan natin yung refined sugar, di ba? Ay mo nga para makita ninyo. Ay, ito, refined sugar tayo, price per kilo. Okay, so price per kilo. Ay teka, mali dapat pala 2021 yung hinanap kong data sandali ha. Dapat pala yung 2020 2021 na data 'yon. Sige po, sandali ha. September ito ito kakamali rin, yan, napakita ko yung 2020 ayan, so ito po yung sa 2021 na prices sa Metro Manila ayan, so crop year, 2021-2022, September, October, November, December punta tayo sa refined per kilo, ito yung retail price per kilo so noong September 2021, ang average price, ito, 54 pesos last year Okay? September. So, lumalaro siya. Eh, titignan natin yung, yung pagbabago ng presyo, ha? Noon pong October, naging 55. Ito, naging 55 siya. Noong November, naging 55.42. At yung December naman po, eh, naging 55.68. Normally, kasi tumataas nga di pag, pag, December, kasi nga tumataas ang demand. So, anong ibig sabihin ito, mga kababayan? Ay eh, kitang-kita nyo, oh. Kitang-kita nyo. So, tandaan natin na merong sufficienting supply noong 2021 September to December, di ba? At nakita niyo po na yung presyo po is stable. Stable yung price. Yung presyo po hindi kubaga yung deviation niya maliit lang. Hindi hindi malaki yung pagbabago-bago ng presyo. Naglalaro lang siya ng 54 hanggang mga 55 mahigit. That's it. Hindi ba? Stable. Bakit stable? Kasi may sufficient yung supply. Ang demand din natin ay stable. Hindi naman pabago-bago yung demand. di ba? So, anong ibig sabihin ng mga kababayan? Ibig sabihin nun, yung merkado natin gumagana noong mga panahon na yun. Gumagana yung merkado. Bakit? Kasi yung presyo ng, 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 ng asukal eh, eh, na ng paggalaw ng demand at supply. Pag mataas po ang supply, mababa ang presyo. Yun po ang nangyari. In fact, sobra-sobra uh, pa nga yung pag import natin, di ba, kung tutuusin. Ayan. Sabi ni Kenneth Kabalar, hi po, from Sydney, Australia. Ayan. So, yun yung nangyari noong nakaraang taon. Ito na. Ano naman kaya ngayong taon na to? So, punta tayo doon sa datos mula sa SRA muli. Ano? Uh, ito. So, ito po yung datos Uh, this is from September, sorry, sorry, from June 26. So, June 26 to September 1, 2022. Kung baga, ito po yung datos mula June 26 hanggang sa katapusan ng Agosto. Sa, sabi, sabi, ito yung mga panahon ngayon, di ba? Ito yung mga panahon ngayon. Okay, ano ngayon ang, ang issue sa refined sugar? Tingnan natin refined sugar, ha? Ayan. So gagamitin natin technique dito yung natutunan natin kanina. Paano mag-calculate, paano mag-bilang, paano natin intindihin yung datos na to, di ba? Nung umpisa, makinig kayo ha, nung umpisa, ah uh, nung, nung, nitong cycle na to, sa mil, meron pong mahigit 143,000 metric tons. Yan yung beginning balance. Nasa mil nung, nung, nung teka, bakit September 1, 2021 to? Sandali ha. Uh, sandali. Oh, may typo sila dito. Kasi dapat to. ah uh, ah, okay. So ito yung ano, ito yung pagpasok nung September 1, 2021. Ito yung meron, ito yung, ito, ta ito, ka, ito, na yung, yung dami ng, na meron tayo dun sa mil. Ayan. Merong 143,712 metric tons. Doon sa mga panahon na 'yan, yung beginning balance nag ng import tayo ng 51,288, di ba? And then yung production as of June 26, 2022, okay? Ah, uh, ito po ay nasa 720,062 metric tons. Okay? Ah, uh, makikita po ninyo na nag-import tayo yung sugar order number 3, nag-import po tayo ng, ng nito, 37,000 plus 88,000 metric tons. Yan po yung in import under sugar order number 3. So ang total supply po natin is mahigit 1 million metric tons. Do naman po sa domestic use ang domestic use po ay nasa mahigit 767,000 metric tons at mula po doon sa mga in-import natin, ha, kumonsumo po tayo ng 88 mahigit 88,000 uh, actually 88,000 plus siguro mga 90,000 metric tons. Okay, so ano po ang balance as of ano to? Ito yung balance as of June 26, yung pinaka-latest pong datos to. So ang balance is meron pong um, ang balance po is 95,000 mahigit metric tons. Doon po sa mga imports, may sobra pa po. Kung ba, so, sumobra tayo sa import natin by mahigit 80, 86,000 metric tons. Sobra, sobra yung in-import natin nung cycle na to. At ang total stock natin is 182,646 metric tons. Oh, so, sorry, 182,646 metric tons. Ang numbers na ito, nakaka, ano na, nakakalula. No? But the point is, ang, ang point ko dito is, walang shortage siya ngayon. Bakit? Kasi nga, mahigit yung in-import natin yung mahigit pa sa pangangailangan natin. Hindi ba? At may, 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 beginning balance to Ang beginning balance para sa susunod na cycle is 182,000 metric tons. Kung mag import man tayo, makakatulong to Pero at the point is, wala pong shortage. Sa, sa, latest data ng SRA, wala. Wala po. Kasi nga, kung may, kung ganito yan, ganito yan. Ibig, ko sabihin ng shortage, kumbaga, kahit nag-import ka na, kahit nag-import ka na, eh may shortage pa rin. Hindi po ganun. sobra so, Sumobra pa nga po yung in-import natin. Eh. Okay. So, ibig sabihin ito, mga kababayan, ito. Ang ibig sabihin, ang ibig sabihin yan, ay meron pong supesyente supply. There is sufficient supply of refined sugar. Meron. Now, the question is this. Question is this. Does nare-reflect ba yan doon sa presyo? Kasi alam natin sa economics, di ba? Sa economics, kapag ka ang supply ay e mababa, okay? Sasabihin nila may shortage, mababa ang supply. Mata uh, mataas ang presyo. Pero sa kaso na to, eh, dun pa nga sa susunod na cycle, meron na tayong ano, meron na tayong beginning balance sa susunod. So, as an economist, ang prediction ko dito is dapat ang presyo natin is stable. Pero hindi po yan ang sinasabi ng presyo. Pakita ko sa inyo ha. Ang presyo po ng asukal sa Metro Manila uh, for 2022. Pakita ko po sa inyo ha. So pupunta tayo sa June. Kikita nyo. Uh, sige, lagay natin sa April. Ang refined sugar po, ang average na is 68. 68 pesos per kilo. Nung June, ah sorry, nung Mayo, 60, halos 70 pesos na ang average per kilo. Nung June, 75 pesos. Nung July, halos 90 pesos na. Di ba? Average po yan. Nung August 5, ang average ay 95 pesos. So, anong, anong, ibig sabihin, anong kalokohan yan? Di ba? Yung, 'yung 'yung supply mo is stable kasi nga it's both powered by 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 importation and robust production Mal, ma, nagpo-produce po 'yung ating mga planters may production mga kababayan but then makikita 'yung demand natin is also stable stable po 'yung demand pero bakit ang presyo umaabot ng 95 pesos hindi ba? So sa totoo lang walang ganito kasi yan eh. Pag sinabi niyong may shortage, may shortage, kumbaga, may kakulangan sa supply. Gan 'yun, 'di ba? Ang definition mo ng shortage ay eh may kakulangan sa supply. Wala po tayong kakulangan sa supply because 'yun pong demand natin for for sugar eh na accommodate ng ating supply. Kaya yung sinasabi sa balita na may shortage, <gibberish> hindi po ako nag-agree doon. Kasi nga, we, we, meron tayong sufficient importation. Sobra pa nga yung in-import nung nakaraang cycle na carry over na eh. Di ba? Nagpa-plant, may, may, production yung ating mga planters. Di ba? Eh bakit ang presyo yung mga na ng 95 pesos? Kung totoo si mas maraming production ngayon kaysa nung mga nakaraang mga nagdaang panahon, ang presyo nun was 55 pesos, ngayon is 95 pesos. So, clearly, clearly, ano, kaya, by the way, pakishare po itong video na to para marami makaalam, para makita nila yung datos na yan na galing sa SRA. Kasi, pakishare po itong video na to. Kasi nga, uh, para maliwanagan po itong ating mga kababayan, yung ating mga followers, ating mga viewers, patungkol doon sa datos na to na galing sa Sugar Regulatory Administration. Paki-paki-paki-share po para maalaman ng mga kababayan natin kasi doon sa mga balita sila sabi nila ay may datos pero hindi nila pinapakita. Napakasimpleng research mga kababayan. Publicly available po itong data ng to sa SRA and all you need to do, syempre, kailangan nyo pa rin ng economist para yan sa inyo di ba? <laughs> But the point is, yung ating mga media, meron namang mga marurunong sa mga ma alam sa economist 'yan. Economics 'yan. Bakit hindi ninyo i-, i ano yon ipakita sa publiko na, na na nasabi ng mga mga producer ng matatamis na inumin na may kakulangan pero in fact makikita natin na yung demand is able to be accommodated ng ating supply. There is enough supply to meet demand. Hindi ba? So as an economist, nung una kong nakita tong datos kasi sing para diba, kung magpagdoktor ng tao, Pagdoktor ng tao mga kababayan may mga sintomas, di ba? So, di ba yung doktor ay may stethoscope, di ba? Yung dilagay sa yung stethoscope? Hinga, hinga. Hmm. Nilagay yung stethoscope sa likod, hinga malalim. Oh, kinuna ng dugo, chinek. Ah, alam ko na ang sakit mo. Ganon din po kami mga may doctorate degree sa economics at yung mga economic experts. Pag nakita namin tung datos na ganito, alam namin na may problema. Bakit? Hindi dapat mataas ang presyo hindi mataas dapat ang presyo ng asukal sa ngayon. Bakit? Kasi nga, may sufficienting supply. Di ba? Sabi ni Zen Mav MBM, paano na lang ang bayan kung walang ka? katulad nyo, mabuhay po kayo. Malaming salamat sa iyo, Zen Mav. Pahirap yan sa mga tao, mga kababayan. Pahirap yan sa mga mamamayan. Yun, yung nangyayari yung, yung na yan. Piruin mo, from last year, 50 pesos per kilo. Ngayon, nasa mahigit sandaan na. Hindi ba? Tandaan nyo, average yun. The average price was 95. Ibig sabihin sa mga pamilihan, ito nakikita ko, the, yung high price was 115 pesos per, per kilo. Napakatindi no? 115 pesos per kilo. Ang mahal nun. Hindi ba? Last year, 50 pesos lang. Ano yun? Consid ito pa ha, ito pa ha, sasabihin nyo, okay, sabihin ng mga, sasabihin ng mga nagde-defense dyan, yung mga nagtatanggol dun sa mga, mga kung sino man, yung mga nag, na, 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 may responsibility sa pagtaas ng presyo na yan. Sabi na, eh hindi. Gera kasi sa Ukraine. Di ba? Gera, inflation. Mga kababayan, yung presyo ng langis ngayon, pababana Di ba? So kung yan man eh, uh, kung yan man ay dahil sa pagta sa infl global inflation na nagaganap, dapat yan sa ngayon bababa na yung presyo na yan. 'di ba? So kaya nga sabi nga ni sabi nga ni Kendall Rosario, na factor na rin po ba yung inflation and interest rate? 'Di ba? So ang point diyan is yung yung cost of production, okay? And, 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 sige na to be fair. Yung cost of production depends also on the price of gasoline. Pero mga baba na yung presyo ng gasoline Hindi ba? Tsaka yung pagtaas niyan, imagine ha, inflation inflation was what like eight nine percent. Yung in increase ng presyo within a year was was one hundred percent. Tiba so yung yung inflation. Yung inflation hindi nagmamatch match doon sa in-increase ng yung, yung rate yung CPI inflation natin. Yung yung pag ang, yung pagtaas ng consumer price index hindi siya nagmamatch match hindi siya nagmamatch doon sa ano, sa anong tawag dito, doon sa presyo ng uh, sa pagtaas ng presyo ng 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 asukal. 'Di ba? Sabi ni Mark Besabe, Dok, ang solusyon po talaga dyan ni PRRD, uh, gusto ni PRRD na hinihingi niya sa Congress for five consecutive years is death penalty for corrupt government officials. Tinutulungan lang ng Congress. Sabi ni Mark Besabe. Sabi ni Alan Mabuting, malaki po ang ginagampanan ng media pagdating sa information tungkol sa supply and demand. Mahirap po kung ang media nakikipagsabwatan sa mga traders, sabi yan ni Alan Mabuting. Sabi ni Ken, o nga, sobra increase, almost double. ba? Diba? That's the point. Yung in-increase ng presyo ng asukal was more than the amount of, of inflation in the country. ba? Diba? So clearly, sa, aming, nga, sa, sa amin mga economist, ang diagnosis namin dyan is market failure. Kasi nangyayari ganito, if, if the market works well, di ba? If, if the market operates as it should, ang presyo po ng bilihin is determined by demand and supply. Sinabi ko yan sa isa kong post. Kapag ka ang merkado ay gumagana ng maayos, ang presyo ng bilihin ay nadetermina nino nung mamimili at nagbebenta. Buyer and seller, demand and supply. Yan po ang nagdedetermine ng presyo. Pero dito hindi. Bakit? Kasi makikita po ninyo, stable ang demand. Ang supply meron, walang shortage. Wala. Pero mataas ang presyo. Bakit? Bakit? So ang ibig sabihin niyan, merong mga namaman, nananamantala. Yan. So merong mga nananamantala sa merkado ng asukal. Yun lang yan. Meron. Sabi ni Becria na nag-hoard po sila kahit mababa ang cost nila pagkuha para maitaas nila if mag-declare ng shortage. Ganito lang yan. Supposing ako yung ano, ako yung uh, hoarder. Bigyan ko po kayo example. Ako yung hoarder. So meron ako yung ano, meron akong supply ng nasa bodega ko, meron akong mga Uh, ilang ilang sako, libu-libong sako ng refined sugar. Aba, hindi ko muna ilalabas yun. Naantayin ko pang tumasang tumas, tsaka ako ibibenta pa unti-unti. Kasi ang laki ng kikitain ko. Diyan na yung papasok yung tinatawag nating speculation. di ba So, may merong speculation na nangyayari sa merkado ng asukal. Which is hindi maganda. Okay? Nagkakaroon ng speculation. Ano ibig sabihin ng speculation? Ang ibig sabihin ng speculation is yung pag-aabang. Nag-aabang ka bago mo ilabas yung produkto. Bakit mo ilalabas yung produkto para ibenta pag mataas ng presyo? Pag mababang presyo, hindi mo muna ilalabas. Yun pong ibig sabihin ng speculation sa, sa merkado ng agrikultura. ba? Diba? Sabi ni Maria Maria, kasalanan na naman Tony ni PBBM. Ayan, ayan, ay, ay, ay nako, yan ako, po. Isisisi na naman yan sa Pangulo. Ano? Uh, yung, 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 yung crisis na yan. Hmm. Ito pa. Na, speaking of isisisi sa Pangulo, naalala mo yung ko yun sa post ko. Onion? Sino pa? Si Onion. Si Rice. Sino pa? Si Sugar. Meron pa si Garlic. Di ba? So, <laughs> Yung mga yan, di ba? May, may mga nangyayaring spekulasyon sa mga merkado na yan. Tapos ang isisisi sa Pangulo. Di ba? Isisisi sa Pangulo yan. Sabi ni Cherry Ann Cruz, Thank you, Dr. Batu. Thank you po sa pagpapalinaw sa mga issue watching from Pasay City. Ayan. So, I mean, it's a... Ganito lang yan. Sa, sa, point, sa punto de vista naming mga economists, pag meron kaming nakitang uh, market failure, ano ang solusyon sa market failure? Anong solusyon? So clearly may nagagradep na market failure na kasi nga yung presyo hindi na hindi na dine ng demand at supply. May ibang puwersa na nagdedetermina ng presyo. Ang solusyon namin diyan mga economists pag mayroong market failure is government intervention. Yan po ang solusyon diyan. Sabi ni Justin Lobaton Galero, dapat ang presyo lang ata ng per kilo nasa 50 to 65 pesos correct? Kasi kung historically titingnan mo, plus i-account mo yung inflation, ano? Nasa mga, actually, 70 pesos, o ano pa ngayon, yun, na yung mga mataas na masyado yun eh. Pero umabot na lang may gitsandaan. Hindi ba? Sabi ni Jim Vicente, Talagang silang kumokontrol ng presyo, mga buwisit yung mga negosyanteng kurap. Sabi yan, ni Jim Vicente. Sabi ni SS, kasalanan ni PBBM, di siya kagad nakapagtabas ng tubo. Joke, sabi ni SS. Sabi ni Alan Mabuti, nakakadagdag pa po sa speculation ang media. Kasi nga, yung sabi ni Esther, maraming salamat po at naiintindihan ko mga paliwanag nyo. Yung sa media naman, ganito yan kasi. Ganito yan sa media, no? Sa case naman ng media, nakaka nakaka-create sila ng expectations. Ayan. So iba naman yung so kanina meron tayong nabanggit na speculation, ngayon naman meron tayong nababanggit na expectation. Ano po ang ibig sabihin ng expectation? Ganito po 'yan. Narinig natin sa radyo, napanood natin sa TV, nabasa natin sa mga pahayagan. Sinasabi na, "Oh, meron daw kakulangan. Ano mangyayari niyan?" Kung may kakulangan, uh, bibili na ako. Hindi ba? So punta na ako sa tindahan, eh na ako ng marami habang baka tataas ang presyo. Ha, di ba? So ano mangyayari? Tataas ang demand na hindi naman dapat. So assuming walang shortage talaga nangyayari ha, nagkaroon lang ng balita na may shortage, ano mangyayari? Tataas po talaga ang presyo. Bakit? Kasi magka-create ito ng demand. Dahil sa expectations. Dahil yung mga tao, sasabihin nila, okay, dahil may shortage daw, ibibili na ako ng maraming asukal. Kung ako naman po nag-retailer ng asukal, labi nakikita namin ang daming gusto i-bili ng asukal, labi tataas ang presyo. Kaya dapat po yung ating mga mamamahayag din, ano, medyo exercise ano din tayo. Yung mensahe ko po sa inyo, no, maging responsable din po kayo sa pagbabalita. Maging responsable po. Pag nagbalita po kayo, eh, paki, mag, laliman niyo po yung research. Nakita niyo naman po sa datos na galing sa SRA mismo, na yung supply po natin ay eh, supisyente sa demand. Hindi ba? Yun lang po. Yun lang, bilang ekonomista, bilang Pilipino, yun lang po hiniling ko sa mga media natin ano, na, na maging ano po tayo, maging responsable naman po tayo sa pag-ulat. Pag Kasi kagaya explain ko na kanina, no, pag mali yung ulat o or, or merong, merong kakulangan sa impormasyon, makikreate po yan ng konsekwensya sa merkado na pwedeng ikasama ng ating mga kababayan. di ba? Sabi ni Nix Gas, ang audio po nagdodoble. Nagdodoble ba? Siguro nga. I don't know. Sabi ni Maria Maria, sa media puno ng balita ng sugar shortage at problema sa soft drinks pa ulit-ulit para makondisyon ang utak ng mga tao, sabi ni Maria Maria. Sabi ni Vecria Ponperada, Dok, pati mantika, mataas na rin dati 70 pesos yung isang litro. Ngayon, nasa 90 to 100 pesos. Iba po yung issue ng mantika. Siguro maganda ibang, ibang live yan. No? Kasi yung sa mantika, nagdidepend yan sa palm oil. May, meron pong restrictions ngayon ng palm oil sa, sa Indonesia at Malaysia. May, merong ano yan, ibang usapin yan. Okay? Uh, sabi ni Ron Villaluna, Dok, ano po ang ano po meaning kung ang malalaking soft drinks company ang naglabas ng statement na may shortage sa asukal? Okay, ganito naman yan. Ito naman yan. Siyempre, kung, kung ikaw ay industriya, ano? Uh, and by the way, hindi ko, hindi, wala akong specific na nire dito na is kumpanya. Ano? Hindi, wala po. Yung, in, as an industry ang pag-usapan natin. Ang gusto ko as an industry, mababa ang aking cost of production. Ayoko na mataas ang cost of production. Bakit? Kasi kung mataas ang cost of production, di ba? Uh, Balit ang aking tubo. Balit ang kita ko. Okay. Ano nangyayari ngayon sa merkado ng refined sugar? Nakita natin kanina sa re sa merkado ng refined sugar, mataas po ang presyo ng refined sugar. Mataas po. More than usually as, as, as what it should be. Mataas. Kung ako po ay ay producer, no? o kaya uh, bahagi po ako ng industriya na gumagamit ng asukal, refined sugar, mata may, wala pong problema sa supply may supply tayo pero mataas ang presyo. Aba syempre hindi ako bibili ng asukal dito. Mahali. Eh. Anong gagawin ko? Mag-aangkat ako ng asukal sa ibang bansa dahil doon mura. Sa Brazil ako bibili. By the way, Brazil is the world's biggest producer ng asukal. Sa Brazil ako bibili o kaya Thailand ako bibili ng asukal. Di ba? So yung ginagawa ng mga kumpanya na yan na lumapit sila sa Pangulong BBM ano. Karon nga di na ba nagkaroon nga ng meeting ng mga industriya. That is a normal response of an industry na in the face of high production cost. Mataas po yung presyo, hindi hindi kasalanan ng industriya na mataas ang presyo. Hindi nila kasalanan. Bumibilihin sila eh, bumibili sila mataas ang presyo. Mataas ang presyo pero merong supply. 'di ba? Mataas ang presyo pero may supply, suficient yung supply. So ano gagawin ng industriya? Ay bibili na lang ako, mag-import na lang. So yan yung nakita kong compromise solution ng ating pangulo. Compromise solution na okay, uh, we will allow yung mga industries do sa pangangailangan nyo, we will allow you to import. Pero for any other domestic use ng sugar, Bibili natin 'yan sa sa ating local markets. Do sa local markets tayo. Sabi ni Maria Maria uli, pero doc bakit nasa balita na hindi gusto ng mga soft drink industry ang local sugar products natin? So dapat pa talaga natin mag-import para sa kanila lang. Hindi Maria Maria, inexplain ko na kanina na ang reason talaga niyan is mahal kasi yung asukal. Hindi yung hindi yung quality ng asukal natin, hindi yun eh. Hindi yung, hindi yung quality ng domestic production ng sugar natin, hindi yun ang issue. The issue is the price. Di ba? So sabi ni Sherwin Dagasdas, parang umabuso ng husto ang mga negosyante sa administrasyon ni PBBM at hinayaan lang din ng mga economists veterans ko noon ng mga cabinet members ni PBM parang may mali. Sabi yan ni Sherwin Dagasdas. Hindi ko rin masisisi yung mga technocrats ni BBM. Hindi, hindi rin. Kasi kaupo pa lang nila eh. Hindi ba? So, merong nangyayari sa merkado natin ng asukal. No? Merong, may mga puwersa na, nag na kumikilos dyan, na, na labas sa demand at supply, na yan ang na nagpapataas ng presyo. Sabi ni Mark Besabe, Economic sabotage na ito, Dok. Baka po may covariance ang traditional media at anti-government inside the department to scare the people para magalit ang mga tao sa government, sabi ni Mark Besabe. Meron ding anggulong ganyan. Bakit? Kasi may mga nagsasabi na, na tandaan natin na agrikultura ang gusto ng ating Pangulo na ayusin. Bagay, yun yung kanyang ano, marami siyang pinangako nung kampanya patungkol sa sektor ng agrikultura. Siyempre, kung ikaw ay oposisyon, you hit the administration to hit him hard dun sa sa kumbaga, dun sa aspeto na kung saan talagang masasaktan siya, which is agriculture. Hindi ba? So, kasi sa ano yan eh, alam niyo ba yung mga kababayan, sa kasaysayan, ang sektor na agrikultura, dyan ang gagaling yung mga rebellion eh. 'di diba? Yung mga farmers, 'yan ang mga nagmaalsa. Siyempre kasama na rin yung mga manggagawa sa mga siyudad. Pero sa mga kanayunan, yung mga farmers, 'yan ang ano, 'yan ang 'yan ang umaalsa, 'di ba? Maraming mahirap sa mga farmers. So ang, anong gagawin ng ng ikaw, if if you are ano, kung galit ka sa administ, galit ka sa government, 'di ba? Anong pwede mong gawin? Ay create a problem para magalit yung mga farmers sa administration divide and conquer. Diba? ba? G ganyan yun, divide and conquer. Sabi ni Zenbav MBM, sino po ba nagbabayad ng imports ng sugar? Pero siyempre, kung sinong bumili. Hindi ba? Kung sinong bumili. So, ang bumili, limba, ang bawa, kung ina inalaw na finally ni, ni PBBM na yung mga industriya, pwede na silang direct ang bumili ng asukal o abroad, sila magbabayad nun through foreign currency, of course. Diba? Sabi ni Cynthia Rico, ano po reaction niya sa posted letter ng mga soda manufacturers na may kakulangan sila ng sugar? Nabanggit ko na po yan kanina. ang issue dyan, actually, ang issue dyan, reaction ko dyan, okay, so, ano natin ha, i-revise natin. Ngayon, Re revise ko ba, i-wrap up natin. The issue there is not really uh, shortage. Hindi kasi nga, nakita niyo na yung datos eh. Di ba? But the issue is mataas na presyo. Yun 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 yun, mataas na presyo. Mataas na presyo in the face of, uh, uh, kung baga walang, ano, walang kakulangan pero mataas ang presyo. So kung ano, kung, oh, ano gagawin ko? Eh, muna ako sa gobyerno, oy, baka pwede mo kami tulungan, mataas ang presyo. Baka pwede mo naman kami i-allow ng bumili na sa labas. Diba ganun po yan? Sana naintindihan nyo ha, sa mga nanon, sa sanas, sabi ni Ron Villaluna, sana sa mga nanonood dito, please share tong video na to. Napakalaking bagay na malaman ng mga kababayan natin ito. Maraming salamat. Pakishare po ha. Kasi nga, in-explain ko po yung, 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 datos mismo eh. Pinakita ko sa inyo yung presyo. Pinakita ko sa inyo yung datos. At meron tayong analysis. Ayan. So, sabi ni Maria Maria, totoo ang issue ito, it will hit many birds with one stone. Ayan. So, alam nyo, mga ilang araw tungkol dyan sa ano to patungkol dito sa issue ng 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 asukal eh nag sumusulat lang ako ng mga vlogs Makikita niyo di ba do sa Facebook page natin may mga analysis ako ginawa pero sabi ko this time I think magla live na ako kasi magandang ipaliwanag talaga to sa mga tao paliwanag sa mga kababayan natin yung datos mismo na galing sa SRA di ba And by the way, no, yung pinakita ko yung datos noong nakaraang taon, kung kung ganun pa rin yung mangyayari ngayong taong to, ibig sabihin, kung mag import tayo, okay? By the way, yung ini-import, hindi, hindi, hindi kasi laki ng 300,000 ha, na gusto ng SRA. Masyadong malaki yun. Historically, malaki yun. Uh, kung mag import tayo ng kaunti, kagaya ng sinasabi ni PBBM na 150,000 metric tons, eh okay na po yun. Okay na po yun. 'di ba? Okay na po ang issue na lang diyan, suppose na nag-import tayo 150,000 metric tons. And then nag-nagtanim na po 'yung ating mga nag-harvest na po 'yung ating mga planters. Na-mill na 'yung 'yung suka, laging refined na, no? Na 'yung demand na meet ng supply, mataas pa rin ang presyo. Ay eh, talagang 'yung 'yun ng dapat na aksyunan ng ating pamahalaan. 'di ba? Hindi sa ano, hindi sa production side kasi yung production side okay naman po eh. may production na nagaganap. Although meron ding mga nagsasabi na yung milling natin medyo makaluma. Makaluma daw po yung milling. Sabi ni Chris E. Eh, so wala po talagang shortage kasi nakita ko lang e eh, presyo po. Ayan. So yun, hindi ano naman nasa datos naman eh. Kumbaga kasi ang ibig eh, ganito, ano bang definition ng shortage? Ang definition ng shortage is yung supply, hindi niya na-meet yung demand. Kulang po yung supply. Di ba? isa e, sa tapos eh, may supply. Di ba? Kailangan lang mag-import ng bahagya para ma-meet yung demand. Actually, baka sobra pa yung i-importin natin. Pero the point is, kahit nag-i-import ka na, mataas pa rin ang presyo, kalokohan na yun. Meron nangyayari sa merkado natin na hindi tama. Ayan. Uh, sa <laughs> Sabi ni Mark sabi abangan, arena at mais naman ang susunod dyan. Actually, tinitingnan ko na nga ngayon mga kababayan is yung swine, yung pork. Si pork at si chicken, yun ang tinitingnan ko ngayon kasi yung si pork at si chicken, lalo na magpapasko, no? months na malapit na, no? Makikita ninyo na may merong, merong mga magaganap diyan na kahiwaga sa ano sa may mga may mga kakaibang mangyayari diyan kay pork at chicken pagdating ng mga bear months. Ayan. Dok, Meron na po bang statement galing sa government tungkol or katulad ng mga sinabi mo? Mukhang alam na ni PBBM ang totoo nangyari. Yes, I agree. Pero wala atang statement from government. Oo nga. So, alam nyo kasi si PBBM, tahimik lang yun. Di ba? <laughs> tahimik lang yun. Pero nung, kung narinig din nyo yung sinabi niya nung, nung press conference, yun yata yung nagpabakuna siya. Tapos tinanong siya ng, ng, mga tao. Ang, ang sabi niya was, nakita na niya yung data kailangan mag-import pero hindi kasing laki nung ini, yung hinihingi ng, ng SRA na 300,000. So, ibig sabihin, yung Intel, alam niya yun, may Intel ang Pangulo. Meron. So, yung datos na pinakita ko sa inyo, yun yung same datos na nakita ng Pangulo. Maniwala kayo. Yun yun. Yung pinakita ko sa inyo yung datos, yun yung datos na nakita ng Pangulo. Salamat po sa explanation. Sana this explanation will reach the people. Kaya nga ang point ko diyan is kanito. Kung makita niyo yung sinasabi ng ng sa mga pahayagan ano na oh eh meron daw ano, merong shortage. Eh tingnan niyo rin ano yung source ng balita, yung source ng data kung saan at uh, tingnan niyo, mag-research din po kayo kasi nga lahat naman tayo ngayon may kakayahan na mag-research nandiyan ang internet, nandiyan si Google, di ba? Sabi ni Sherwin Dagasda, Sir, bakit po pinagdidiinan po ng mga nag-resign na official ng SRA na kulang daw talaga ang supply ng sugar at ginagamit pa nila ang word na naawa sila sa mga tao at consumer? Kasi nga, di ba, kung makikita natin sa datos, talagang nag i tayo ng asukal. Hindi ba? Ang, ang Kasi ganito yan, eh, nagkakatalo tayo sa definition ng shortage. Doon tayo nagkakatalo. Ang, ang shortage kasi ibig sabihin, yung demand, hindi niya ma-meet yung supply kung hindi tayo mag import eh merong shortage. Di ba? Ganun po yun. Kung hindi ka nag-import, may, may, kakulangan. Eh nag-import naman po tayo eh. Hindi ba? So ibig sabihin, kung nag-import tayo, namimit yung, yung, supply, namimit yung demand, ayos po yun. Dapat yung presyo stable. Eh bakit mataas ang presyo? Hindi ba? So, ang issue dyan mga kababayan, the issue here sa, sa market ng sugar, ha, yung issue sa market ng sugar is not really yung, yung issue ng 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 supply. Hindi yung issue ng demand. Ang issue po dito is mataas ang presyo. Yun po yun. Yun, yun ang puno tulo. Kasi kayo ito eh, kung ang presyo normal lang naman, hindi na mapapansin ng tao. Walang magko, hindi magko-complain yung mga mga produce, yung mga industriya. Hindi pa po hindi sila magre- wala magrereklamo. Kung kung mababa ang presyo, kung stable ang price, nobody will complain. Eh bakit nagrereklamo ngayon? Kasi mataas ang presyo. 'Di ba? Sabi ni Camden Velasquez, go shortage ang nangyayari. Pinalalabas nila na malaki ang shortage para makapag-import. Tapos gagawin, iho nila. Kaya kahit na mag-import, hindi pa din nagbabalansi ang supply at demand. Sabi ni Camden Velasquez. Ayan, sabi ni Justin Galero, Dok, yung onions po ba? Ano po yung analysis nyo? Okay, okay si onion naman, yung si okay, hindi ako makagawa ng matinong analysis kay onion. Kasi naghahanap ako ng datos mula sa Philippine Statistics Authority. Wala akong makitang datos ng demand for onions. Meron tayong supply of onions, pero walang demand. So, hindi ako makagawa ng matinong analysis. Hindi kagaya kay Sugar. Nakita nyo kay Sugar, may demand at supply. Magand By the way, sa SRA, ha, yung, mga nag yung mga gumagawa ng spreadsheet ninyo, yung mga economists dyan, okay kayo sa akin. very good yung mga data ninyo. Gustong-gusto ko yung pagkakagawa nyo ng mga data very very good kasi nga dahil sa inyo dun sa mga taga yung staff ng SRA uh, and, at ginawa niyo pang publicly accessible itong data na to and malaking tulong po sa mga kagaya namin na maipaliwanag ito sa ating mga kababayan kaya saludo po ako sa inyo dun sa mga staff ng SRA na gumagawa ng mga datos na yan yun so yun po yun ang ano ha yun ng mga kaganapan sa Asukal na yun. 'Yun namang sinasabi na yung political angle nito, very ano yan, very complicated yan. Kasi nga sabi nga ni Sass, ano yan, eh balancing act yan eh. ba diba? kailangan balansehin ng pangulo yan? Kasi may interest yung mga industriya, may interest ang consumer, may interest si planter, ah uh, may interest si trader, 'di ba? Competing interests yan eh pag nag-allow ka ng importation, anong mangyayari sa kay planter mo? Diba? Ganon yon. Bababa ang presyo dahil nag-import ka, makikinabang si consumer, makikinabang si industriya, mahihirapan si farmer. Paano, paano ngayon yon? Hindi ba? So ano mga ano mga magandang solution diyan? Ano? May mga naiisip akong solution. Bigay big ko yung explanation. Ito ngayon mabilisan lang ah. Oy, dun sa mga economic team ng Pangulo, kung nakikinig kayo, kinikinig kay sa akin. Ha? Ito explain ko mabilisan lang. Kung iaalaw ninyo na mag import ang mga industriya, tingnan ninyo ng mabuti yung uh, uh, profit margins ng mga industriya na to. Bakit? Kasi dun sa profit margin na yan, dun yung malalaman kung, gaano, ka, kung pwede tayo mag-impose ng konting taripa. Para saan yung taripa? Parang yan yung rice competitiveness enhancement fund yung R RCEF ng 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 uh, nung nat, dun sa rice tarification. Kumuha kayo ng konting taripa doon sa mga iniimport na asukal ng industriya and then yung yung proceeds nung taripa na yon ibalik niyo yun doon sa ating mga planters. Bakit? Kasi nga may mga balibalita mga kababayan na yung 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 planters natin sa sa at kay millers lalo no yung mga millers natin eh may mga makalumang makinarya pa rin po so ibig sabihin kung luma yung mga makinarya nakakadagdag din po yung sa pagtaas ng presyo kasi inefficiency yun eh di ba so ano ibig sabihin kung kukuha kayo ng konting taripa doon sa iniimport na sukal ng industriya at ita-transfer niyo po yun doon sa mga planters eh yung importation will help them hindi ba so yun ang ano yun ang yung ang nakikita kong solution dyan pansamantala ngayon. Yung importation ng asukal uh, para sa industriya, dapat 'yan temporary lang 'yan, 'di diba? Kasi nga nag-import naman talaga tayo, pero yung iaalalay mo yung industry na sila sila mag mag, mag uh, maghanap ng sources. Medyo ano 'yun, medyo problematic 'yung kasi kailangan priority bumili muna sila domestically. Hindi ba? So so how how do you how do you make that possible? You make that possible by making yung ating local planters competitive. Maibababa yung cost of production sa side naman nila. Kasi pag naibababa mo yung cost of production sa side nila, magiging profitable ang pagtatanim ng tubo, magiging mas profitable siya. And then uh, magiging affordable dun sa mga industriya. Hindi ba? So ganun po yung nakikita kong solution diyan. Sabi ni Rika Tagle, tama talaga na si BBM sa Department of Agriculture, uh, hindi siya basta lang oo lang oo tapos yung mainstream media matindi makahype ng problem, bihira yung matinong nag-analyze ng problem at tinitingnan ang possible solution. If puro mainstream papakinggan malamang puro depression kokuhon ng tao, sabi yan ni Rika Tagle. Ayan. Aha, uh -huh. sabi ni Camden Velasquez, uh, law of demand and supply. Pag mataas ang supply, mababa ang demand, of course. Uh, mababa ang demand, mababa ang presyo. Mataas ang demand, mababa ang supply, mataas ang presyo. Pantay na supply at demand, stable na presyo. Ayan. Sabi ni Zem, Zem MBM, napaka raming lupa ng Pilipinas, kitang kita sa ere. Sana mapaganda ni BBM ang agrikultura. Salamat sa paliwanag. Aleluya talaga sa katulad nyo mabuhay po. Salamat po. Salamat po. Uh, sabi ni Gerald Malud, may interest ang mga negosyante, politicians at farmers at nag-uumpugang bato. Kaming mga maliliit na consumers ng asukal ang kawawa. Totoo po yan. Alam nyo, at the end of the day, yun pong common tao, ang, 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 na, ang na, na kumbaga, tama yung sinabi ni Gerald, ano? para mga nag-uumpugang bato yan. Eh. Diba? So, ang kailangan gawin ng Pangulo natin, eh, medyo yung nag-uumpugang bato, eh, pumagit na siya doon. 'Di ba? 'Yun ang 'yun ang role ng pangulo natin. Kaya alam nyo, hindi madaling maging pangulo ng Pilipinas. Hindi madali. si mo asukal pa lang 'yan, ha? Asukal pa lang 'yan. Nasa Hindi lang 'yun. Si BBM pang Secretary of Agriculture. Ba, diba? sakit ng ulo niya 'yan. Yang <laughs> asukal, si onion, sino pa ba si pork? Darating na 'yan si pork, si chicken. 'Di ba? Si rice. Diba? May corn pa. Diba? So marami-marami. Pero marami. anyway, mga kababayan. Paki-share po itong video na to para makarating sa marami nating mga kababayan. Okay, i-share ninyo ito para makarating itong impormasyon, Itong balita na ito na tungkol sa pag-analyze natin ng datos. Paki-share po para marami pong makalam At uh, muli po, mga kababayan, ako po ay 56 minutes na tayo, halos ang oras na po 'yung ating live. Muli po maraming salamat mga kababayan sa inyong panahon at sa inyong walang sawang pagtangkilik sa ating live with Dr. Batu. Maraming salamat po at sana po eh ma-resolve ma na itong problema sa asukal. Sana po ay eh maging maganda ang ating bansa. Mabuhay po kayo at muli maraming salamat po.